Hi guys! It's me, Nesh, and welcome back to my channel. So today, finally, dumating na sila. We're gonna be doing a Shein haul. Shein? Nabaliktad. Shein, whatever you call it. Basta, yun na yun. Nag-budget ako ng $100 for this, pero parang sumobra ako ng mga, ng dollars. Okay lang yun. So, sa $100 ko, nakabili ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 items. 9 items guys sa $100. Tapos, free shipping na yon kasi sobra naman sa... Basta parang meron silang limit na I think $35 yata or $40 for free shipping. Ayan. Ayan. So, bumili ako ng basically puro damit. Sabi nila magaganda daw eh. Actually, magaganda yung mga style niya. Sobrang stylish ng mga damit dun. Kaso, hindi ko alam kung maganda ba yung tela, manipis ba masyado. Ayun. Tas kapag ba nila masisira agad. So, sana maganda naman yung tela nitong mga tong nakuha ko, no? Papakita ko sa inyo isa-isa tapos ito-try natin. Okay. Unahin natin to. Hindi ko pa talaga to nakikita eh. Okay lang yung tela, hindi sobrang nipis for me. Sakto lang kasi ano naman siya, red. Not bad. Not bad for the first item. Ay, ito. Dress. Dress to, guys. Uy, makapal yung tela niya, ha? In fairness. Ang cute. Cute na ito, guys. See? Ito yung dapat. Susot ko dun sa kasanong pangalawa kong kapatid. Kaso lang, baka hindi ako gising nun. Nakapal yung tela nun na, in fairness. Oy! Okay. Hindi pala akong ganito. Ay, ang cute niya. Ang ganda ng kulay. Love it. Yung tela niya. Oh, as I expected, manipis siya. Pero kasi parang ganito rin naman yung nakita ko sa picture. So, expect ko na tong ganitong nipis niya. Pero okay lang. Gusto ko yung kulay. Excited akong subukan. Ano ba ito? Puro tops yata yung nabili ko. Hindi ko na maalala kung anong pinagbibili ko eh. Ayan. Top na naman. Malambot yung tela niya. Gusto ko to. Ayan. Love it. In fairness nakailan na tayo? 1, 2, 3, 4. Hindi pa tayo binibigo ng tela. Nagustuhan ko yung tela ng mga yun. Ito, manipis siya. Actually, puro pang summer nga pala yung binili ko dahil, mainit na ngayon dito, summer na. Ito, orange. Okay, next. Gusto ko yung orange siya, kaso lang parang ang laki. Ano to? T-shirt na naman. Again. T-shirt again. Ang cute, diba? Perspective. Perspective. Uy, maganda yung tela niya, in fairness. Hindi ganun kanipis. Okay, next. Ito Again. T-shirt. Oh, ito, oversized. Ayan. Oversized nga. Nakalagay. Become the change. Oh, diba? Become the change. Oh, sobrang oversized. Ang laki nito. Oh, may pambaba na sa wakas. Cycling shorts. Ay, ito ang hindi ko masyadong type. Masyado siyang manipis. Ang nipis, tignan, diba? Nakikita nyo nga yung t-shirt ko, Parang masisitro na tayo dito, te. Sabagay, ipapartner ko naman sa dun sa
Oversized. Manipis to. Tapos, last but not the least. Okay. Oh, okay. Meron partner. May magka-partner. May magka-partner nga pala akong binili. Ay, ang cute nito. I like this. Ayan. Short and ay, ang ganda. And long sleeve. Chuba. Okay. Sukatin na natin. Yes! Okay, so ito yung oversized shirt and yung cycling short na manipis. Okay lang, manipis siya pero komportable. Yan. Sa bagay, oversized naman yung shirt mo. So, hindi na masyadong mapapansin yung pambaba. So, ayan. Yung size niya gusto ko kasi petite kasi ako. So, medyo maikli siya ng konti kumpara sa mga normal na cycling shorts na hanggang dito ko na. So, okay yung size niya for me. Ayan. So, ito yung isang t-shirt. Ang ganda niya din. Sakto lang yung size sa akin. Ang galing ko mamili. Pero, yung perspective, yung ilan dito na sa dulo. Sa sobrang pandak ko. Dapat pang matangkad to. Mahaba yung shirt. Unless igaganyan ko siya. Ayan. Ayan. So, ito naman yung isang shirt. Gusto ko yung tela na ito. Pwede mo itong italay dito. Ayan. Kasi malambot yung tela niya. Uy, guys. Gusto ko to. In fairness. Kahit ano siya, long sleeve siya. Malambot yung tela at saka nakakapasok yung hangin. Okay guys, ito yung next. Gusto ko rin siya. Gusto ko yung kulay. Pinartner ko lang yung short kanina ha. So ito yon yung top. Tsaka, kahit manipis siya, okay lang. Yeah. Okay guys, ito yung next. Cute niya. Wala akong red eh. Wala nga ba? Parang wala akong red. Ang galing ko mamili ng size. In fairness. Ayoko kasi talaga ng masikip sa akin. So, yan. Sakto lang. Ginamit ko din yung short kanina. Diba? Pwede siya kahit saan. May ka-partner to, diba? Pero pwede mo i-partner kahit saan. Ang cute niya. Akala ko malaki siya sa akin. Sakto lang pala. Baka sa camera lang cute. Yeah. And I like the color too. Sana binyag. Okay, last but definitely not the least, guys. Itong dress. Ang cute niya. Although, baba dito. Kailangan mo ng maayos na bra for this. Wala naman makikita sa akin, guys. Konti na lang, pa-flat na. Alright, guys. So, dito na nagtatapos ang ating Shein haul. My thoughts, nagulat ako. Kasi, hindi ko akalain na kahit papaano magaganda yung tela. Ang tip ko lang sa inyo, tignan nyo yung reviews maigi, guys. Tignan nyo kung maganda yung reviews, yung ratings, ganun. Tapos magbasa-basa kayo, tapos tignan nyo din yung mga picture kasi minsan nagpo-post sila ng picture. So, kahit papaano makikita nyo kung masyado bang manipis yung tela for you or kung masyado bang maliit or malaki yung size.
So far ha, yung mga nakuha ko, sakto yung size for me. Ang galing. Amazed. So parang, kumbaga walang nasayang sa pera. Although, pwede ko namang mag-return. Although, medyo hassle yung process, guys. Syempre, di ba? Baka matagal. Kasi 2 weeks to dumating sa akin eh. So, pag-return, siguro matagal din. Ayun. Anyway, siguro ilalagay ko na lang yung link dyan sa description box below ng mga items na nabili ko. Baka meron kayong nagustuhan na gusto nyo ring bilhin. Ayan. Tapos lalagay ko na rin yung discount code ko. Kasi parang every user yata may discount code sa Shein. So, baka gusto nyo bumili, at least may discount na kayo agad. Uy, wala akong ano dun na. Talagang ganun yata sila. Every user may discount code. So, yan. Comment kayo sa baba kung meron kayong nagustuhan na balak nyo rin bilhin or nabili nyo na or pag bumili kayo para relate din ako. Ayun. Thank you so much for watching. Please click like, share, and subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos. Bye! Sana nag-enjoy kayo. Comment kayo kung meron kayong mga gustong bagong videos or content na pwede natin gawin. Bye!